Mabilis ang pamamasyal kayo ng Dubai. Chuya gini Pampanga. Bisa ako mamasyal Dubai kayo ni Albanini. Delada na ako na naman rin na ako sese kayo ng Dubai. Iningawsan ng disyerto. Manano ko pang munta Dubai. Kini mong Pampanga ng mini Dubai, mini disyerto. Kapale, delada ko kayo ni. Linwal no na naman kitang karelang lugar. Mario Josep. Wala mo yung Dubai Reni nga to nga Reni, talagang problema ko la. Mas no talaga balang ngit-ngit. Papasagap la kanini, papasagap la. Deladak Desierto, mini Dubai. Loko lang talaga Reni. Tara, muli kayo mga saplid na ko kanyang kanakutan na ituyo. Ug tungal do delayo kenin Dubai. Ako man pa mo sasalin ticket. Abot na kayo mumunta Dubai, ako sasalin ticket. Nagsegen yung eroplano. Nano yang biyahe, dayok tiki. Kabrik munta Dubai. Talagang ikaw palang inak talaga turil. Nang gewayo. Makiba kayo. Yarin delay na ako Dubai, panindigan nyo na ini. Lilalakaran mi. Skopolo leng ng milyari. Di nga doon nga rin talagang mga yari la balak ka na ako rin kauli bali. Mga saplid la. Panyaplirang ko singit. Yung kung manisipan miras kami Dubai. Lekaran kaya mo ipamamunta Dubai. Lilakad ko mo. Lanyo. Tungal do Ela mayari bala kanina ka uli. Mga saplit. Masyas la balang ngid-ngid. Mayari la bala kanina. Mayari la bala ka. Ito ko yo. Ako pa na truck na. Alam mo